So, gagawa tayo sa YouTube na yung pumuputok na style yung ganito. Yung yellow nagawa ka na. Pero yung blue, hindi pa. Yun, gagawa tayo. So, ganito po yan. First, lalapag mo lang po na i-space. Hello po guys, gagawa po tayo sa YouTube yung pumuputok na katulad po na nangyari. Yung yellow po nagawa na po natin. So yung first na gagawin natin, ito pong blue, i-squish nyo lang po siya nang hanggang lumaki. Tapos i-ganito nyo po, ikot nyo po yung web. Ganyan po. Kasi wala na po. Pag ganyan. Diba po yan na ganyan? Iyan nyo lang din po. Ikot nyo lang din po ito sa web. Tapos ikintuin nyo po. Kung ayaw tumikit. Tapos tatanggalin. Yan po. Tapos ipitin nyo po sa gilid. At ganun. Ganyan po. Saka nga po guys, pangalan ko po Atalia. Hoy, kakain. Tumutulong. Kakain na. And the last one. Ano kaya kami? Bila muna. Sa pagpipikit.
Ito. Yan. Yan po. Kailangan naka-video pa. Mm. Tol!